Good afternoon mga Brodee. Andito tayo sa Babas Eco Farm sa may Manawag, Pangasinan. Init. Happy Mother's Day pala sa lahat ng nanay, mama nyo, mother nyo, kung ano ang tawag nyo, basta Happy Mother's Day po. Ito yung Mother's Day na namasyal lang kami. Biglaan kasama ko si mami. Tara, samahan nyo kami. Mamamasyal tayo dito. Madami silang sunflower. Sunflower? Pero yung mga iba, lanta. Yung mga iba naman, okay naman siya. Ayan. Sa sobrang init, meron si ate dito para magpayong sa inyo. Sigurado yan. Yan. Hi ate. Yan. Nandun sila mga Brodee dito. Kaya pag nagutom kayo, pwede. Ha? Nice, pasok. Wow. YoungGotti. Pagod. Ngayon, kakain naman. Open natin. Wow. Ano yan? Sisig. Sisig na may itlog. Ano yung isa? Wow, teifa. Teifa na may itlog. Yun na yung akin. Sa'yo na to. Tara, kain. Yan, tapos na kami kumain. Uwi na kami. Ate, anong pangalan mo ulit? Margie po. Ayan. Hanapin nyo lang si Ma'am Margie kung papasyal kayo dito. Hello! Ano yung mga ibang store? Sila ate. Mga chill po namin. Ito lang po, Babas Eco Farm para pag may bagong update, ma-update nyo po. Thank you!
Yan mga Brodee, Happy Mother's Day ulit. Please like, share, and subscribe. And pantay na lang ulit sa next vlog ko. Thank you! Bye-bye!